Sony, welcome to my channel. The 30 P Sign. mga kaibigan sa YouTube. Today sa pag-aralan natin o atin tatalakayin ang plumbing o yung piping na nasa loob po na ating pamamahay na nagdadala po o nagko-convey po ng water supply sa ating kitchen, sa ating banyo. Malimit po natin ginagamit ang PVC pipe para sa ating water supply at saka sa ating drainage system. Ngayon, ang pag lang natin ngayon is yung mga mechanics o yung mga terminology na ginagamit po sa water supply. So, water supply is uh, malimit po nating pinipiling gamitin ang PVC. Ano ba ang PVC? Ang PVC po is uh, polybenyl polyvinyl chloride. So, balit ang PVC po pipe ay ginagamit lang po sa cold water supply piping o ibig sabihin hindi po mainit Subalit so, kung tayo gagamit ng uh, o kailangan natin ng uh, daloy po ng mainit na tubig kailangan po natin uh, gumamit ng CPBC instead ng PBC Itong CPBC na to is meron po kayo mabibilis sa Wilcon Sobra-sobra na po yata ang aking uh, ads sa uh, Wilcon. Meron po, meron po itong Wilcon sa Kalamba Bayan. Kulay puti po ito. Uh, Ito'y ginagamit sa hot water line. So, balit ang ating uh, pag lang is yung PBC. Itong nasa nakasulat po rito itong UPVC ito ginagamit lang po sa drainage line. Ito yung unplasticized polyvinyl chloride. Ito naman PVC kasi ito is flexible. Kaya hindi po 'yan unplasticized, okay? Ito naman CPVC po mga kabayan, is ginagamit lang po 'yan sa hot water installation. Halimbawa, po mayroon kayong water heater at at susuplayan nyo ang inyong banyo na mayroon po siyang mixer, gagamit po tayo ng CPBC. Ang CPBC po ay can, can withstand o kayang po niyan dalhin ang temperatura ng tubig hanggang 200 degrees Fahrenheit. Okay. Samantalang ang hatwa, ang pagkulo po ng tubig is 212. Okay. Kayang-kaya po niyan dalhin yan, CPBC. So, balit may pong gumagamit ng CPBC sa ating pamamahay. Maliit po natin ginagamit ang PBC. Ah? Dahil mas mababa ang presyo nito kumpara mo rito sa CPBC. So, pag-aral natin ano ba ang presyo? Ito po yung pwersa ng tubig. Ah? No, what is normal pressure? Ang normal pressure po is refers... So, the pressure range measured over a period of 24 hours. Ibig sabihin, itong pressure natin sa ating niya is uh, nagpa-fluctuate po yan. Ngayon, kukuhin natin yung kanyang minimum at maximum. Kung nakupo natin yan, yung minimum at maximum, ibig sabihin, mayroon tayong pressure range. Normal normal pressure range. Ibig sabihin, sa kung ang minimum natin is 30, tas umabot po tayo ng peak na 40. So, ang pressure, normal, normal pressure po natin is nasa 30 to 40 PSI. Kaya tinatang po, normal pressure, kinunan po natin yan over a period of 24 hours. Kasi ang pressure po natin is depende po yan, nagpa-applicate po yan. Minsan 30, 35, 40 dahil kung is isa uh, ilan lang po ang gumagamit do sa main water supply pwede po tayo makakuha ng mataas po na normal pressure pag sinabi natin normal pressure ito po yung uh, ito yung upper tsaka lower limit po ng supply, supply pressure po ng nagbibigay po sa atin ng tubig is either nawasa o mayroon po tayong overhead tank sa subdivision So, ang ating normal pressure po sa atin is nasa 30 to 40 PSI. Ngayon, punta tayo rito sa residential pressure range. Sa residential, dapat meron lang po tayong 30 hanggang 40 PSI lang po na supply. Ibig sabihin, safe po tayo rito sa 40 at safe din tayo sa 30. Ngayon, kapag ang pressure po natin sa bahay is lower than 30, kapag nagkasabay-sabay po ang ating o uh, uh, nagkasabay-sabay po yung gamit po ng fixture sa ating pamamahay, medyo mababa po ang supply doon sa kabila. Tulad ng nangyari po dito sa bahay, kapag mayroon pong uh, nagogas nagugas po o gumagamit po ng kitchen sink at mayroon pong naliligo sa banyo, biglang hina po yung supply sa banyo kapag may gumagamit po sa kitchen sink. So, ibig sabihin, marahil at that time, nung uh, meron naliligo, o nung ako'y naliligo at may gumagamit po sa kitchen sink, ah, ang aming pressure po marahil is lower than 30. Kaya, apektado po yung ibang fixtures. So, makikita nyo, kung kayo ay pasok po rito, pwede kayong maglagay dyan ng uh, pressure gauge sa inyong linya. At tignan nyo kung ano ang kanyang standing pressure. Ibig sabihin, wala pong gumagamit. Anong kanyang standing pressure? Dapat po mag-register siya ng 30 hanggang 40 PSI. Safe po yan. So, balik ko pag nag-register nag po siya ng lower than 30, mahina po o mababa po ang supply pressure po natin. So, balit kung ang presyo po natin sa ating line ay labis po sa 40, sabihin natin po is ang supply po natin is 50 PSI, magkakaroon po tayo ng problema dyan, is either magkakaroon po tayo ng water hammer, yung pagbigla kang nagsara ng faucet, mayroon po kayong mayaririn na ingay sa ating planning system. So, is either din, kapag mayroon po tayong 50 PSI, baka sirayin po niya yung ating mga pipe joint. Kasi kalamitan po ginagamit natin sa jointing is PVC cement. Minsan po yung PVC cement, pag may ng klase, is bumibigay po yan. Lalo-lalo kapag mataas po ang pressure. Ngayon, para may natin ang uh, water hammering, Ah, ito po yung ating lab laboratory. Meron po tayong faucet Magkakaroon po tayo rito ng 30 cm air chamber. wala po rito sa T. Ah, ito po yung tubo na naka-embed po sa pader. At meron po tayong naka-extend na tubo with a cup. Kapag nagsara, nagsara, nagsara po tayo ng faucet, yung pressure po na na-retain po dito sa linya ang mag-absorb po itong air column na to. Siya po mag-absorb, hindi po yung linya. So, yung excess pressure na, yung surge po ng pressure, kapag nagsara ka ng bulb, ito po mag-absorb, itong air column na to So, wala po kayong marinig na ingay sa, o wala kayong marinig na uh, pipe hammering. Ngayon, kung hindi nyo gagawin ito, pwede kayong bumili ng... Uh, uh, pipe hammer o kayong air hammer uh, arrestor. Pipe hammering arrestor. Meron pong nabibili sa market dyan, kakasal lang sa plumbing system nyo. At wala po kayong uh, usog na po yung water hammering. So, balit kung inyong pressure lang is na retain po nyo maximum 40 PSI, wala nang problema sa water hammering. Okay? Ngayon, ano ba ang test pressure? Pag mayroon kayong ini-install na bagong piping o yung dot .com bay water supply, dapat po is i-test nyo muna yung mga joint bago po natin gamitin. Ang, te ang test pressure po niyan is 1.5 times the operating pressure. Ang ating operating pressure sa ating linya is maximum 40 PSI. So, itetest natin ang linya at 60 PSI. Ngayon, ito ay ng dalawang oras. Kapag sa dalawang oras at hindi po nagbago ang pressure, ibig sabihin po ang dugtungan po ng ating linya is good. Pwede na po natin tanggalin ang testing equipment at ipagpatuloy po natin ang napending na trabaho. Ibig sabihin, ang linya natin is safe, wala pong tagas. At talaga hindi tatagas dahil ang kanyang test pressure ay 60 PSI samantalang ang kanyang pinaka-peak lang is 40 mayroon po tayong safety factor na 20 PSI so hindi po tatagas yan ang kaganda lang po ng pagtetest po ng ating linya is masisigurado natin na kapag ang tubo is na backfilled na bari po sa concrete wala po tayong alalahanin, na ito ay tititikin o hukayin kung sakaling mayroon pong tagas sa mga joint yan ang po ang kagandaan po ng test, uh, pagtetest po ng ating linya sa ating water supply. So, kailangan po natin, ha? Siguraduhin natin na mayroon po tayong 30 to 40 PSI supply sa ating pamamahay. At pag mayroon po tayong naka-register na 40, okay po yan. Ngayon, pag mayroon po tayong 50 PSI na naka gamit po ang ating pressure gauge, mayroon pong tendency na magkaroon po kayo ng air hammering o kaya yung ating mga dugtungan ay masira at bumigay. lalong lalo na gumagamit lang po tayo ng PVC cement. Ngayon, yung PVC cement, kailangan pong gumamit po kayo ng uh, maganda pong klase. Kasi kapag yan ay tinabunan na at yan ay bumigay, mahirap na po tayo mag-ukay, magtiktik. So, balit mas maganda kapag natapos po natin ang ating plumbing. So, mga kaibigan, kapag natapos po ang ating piping installation sa ating bahay, it is recommended na magkakaroon po dapat tayo ng test pressure. Mayroon po kasi kapag uh, during the operation na natabo na na lahat, na cemento na po ang tubo. Later on, makita po natin may namamasa po sa ating pader. Mayroon pong nakita tayong tumatagas na tubig galing po sa ating tori. Yung pala may tagas ang ating tubo. So, it is mandatory. Recommended ko lang po sa ating mga babayan o at aking mga friends sa YouTube kapag kayo magpapagawa ng bahay. Mayroon pong kaakibat na pepping installation. Kailan po natin ng test pressure o itetest natin ang ating linyada bago tayo mag-backfill, bago po tayo makongkreto kasi mahirap po yan later on magtitik-tik tayo ng ating slab o dili kaya magtitik-tik tayo ng ating pader samantalang ito is ma madedelay lang yung activity ng 2 hours ang testing lang po is good only for 2 hours pwede na rin po 1 hour as long as wala po kayo magitan tagas kapag ang test pressure po is assuming natin ang ating pressure is 40 ito yung maximum na residential pressure, 30 hanggang 40. Kunin po natin ang 40. So, times 1.5, ang ating test pressure is 60. Kapag ang 60 reading sa pressure gauge natin during the test is uh, hindi po nagbago, is even 1 hour lang po, is good na po yan. Pwede nyo pong i-release yan at pwede na kayo magpatuloy at mag-connect sa, sa main line at ikasa yung mga Sanitary fixtures. Halimbawa, mayroon po kayong piping tulad po nito. One line, diagram ko lang po ito. Mayroon pong elbow, elbow. Kailangan po pag uh, kayo ay nag, uh, nagtabon ng piping sa lupa o below the ground, kailangan po itong tubo natin ay stable. Ayan. Dapat po hindi po siya gagalaw. Kasi pag gumalaw po yan, may tendency na po na itong cement o yung PVC solvent sa ating elbow is kumalas kung wala po tayong uh, peak support sa ating tubo. So, kailangan po natin, meron tayong support ah, sa ating tubo kapag ang tubo natin is buried or below the ground. Samantalang pong pag nasa pader, wala pong problema. During the test, yung naka-embed po sa pader, lagyan po muna ito ng concrete o mortar. Huwag lang muna itong elbow. okay? Kasi during the test, itignan po kung may tagas po dito. So lagay nyo muna ito ng mortar itong mortar, uh, Itong line na to dito sa na kapag uh, wala pong uh, tangas in the uh, in the period of 2 hours or 1 hour, pwede na po yung takpan ito at pwede na po kayo mag magplaster. So yan lang po, lahat po ng piping is dapat po magkaroon ng test pressure bago po tayo magtabon, magbackfill o di kaya magplaster. At uh, kung meron po kung ang presyo po natin is lumampas ng 40 let's say 50 PSI, meron po tayong tendency na mag-burst po yung ating mga piping joint. O di kaya magkakaroon po tayo ng pipe pipe hammering, ah, yung pag-ingay po ng tubig sa tubo. So kailangan natin ng air chamber tulad po naka nakadorek po dito sa aking sa aking video. Ito po 30 cm air chamber. Nakakonekto po yan sa T na sumusuplay po sa laboratory. O kaya sa kitchen. O kaya sa kitchen faucet. Uh, total sa residential lamang, lamang po is uh, meron po tayong laboratory sa laba sa TNB at saka sa kitchen sink. O dili kaya doon sa outlet. At supply na ginagamitan po natin ng garden hose. So, ito lang po ang kailangan natin, 30 cm na air chamber para maiwasan po ang air, uh, pipe hammering. Kung kayo lang po is merong line pressure na higit po sa 40. Yan lang po at uh, thank you very much for watching. Thank you for watching. Please subscribe. Detective P. sign